diba, santo ng mga gay icon. Diba? So parang, oo, actually nung una, si Chona hindi pa Chona eh. I think Robin pa nga yung pangalan niya yun. And then hinanapan namin siya ng kung sino siya eh. And then doon pumasok na with my co-writer, nung pumasok na si Regine, nag-put into places yung mga bagay ba. Buha agad ng tao sa Chona. Gets mo kaagad, diba? So, did you inform Regine that you are going to use her in the show? Si Jodi yata, ano bang balita kay ate? Talagang pinuntahan namin siya sa house niya. Of course, kinausap namin si Ate Reg. Nag-message muna ako sa kanya kasi syempre, gusto namin din siyang kunin for a part. Tinext mo siya? Oo, tinext ko siya. Sabi niya, And huyu, of course, ganun. mga songs na, oo! Seryoso? Totoo nga! Huyu. Sabi ko, hi Ate Reg. Sabi ko, this is Jodi. Sabi ko, when's the best time to call you? Ganyan. Sabi niya, ha? Jodi? O Jodi? Jodi Ann Santos? Parang ganun yung... Kasi at first hindi siya naniniwala na ako yung nag-message sa kanya. Tapos nag-message ako ulit. Sabi ko, yes ate, it's me. Yeah. Jodi? The actor? Tapos bigyan mo siya. Hanggang sa yun, doon nag-start and then yun, nag-ask kami ng meeting and then binigyan naman nila kami ng schedule. Tapos pumunta kami nila direct sa bahay niya, pinasend namin yung project, sinabi namin sa kanya na yung songs gagamitin din namin. And talagang sabi namin, Ate Reg, isa ka sa pundasyon ng storya, hindi talaga pwedeng hindi ka umuo dito. But of course, Sa music. no, kasi yung character ni Chona, pinalaki siya ng impersonator ni Regine Velasquez. At si Chona, lumaki siya ng may ilusyon na nanay niya si Regine. So talagang napaka-importante ng character niya doon sa story. So ang pinag-uusapan na namin, direct paano kung hindi pumayag. Because sobrang busy din niya eh. Sabi ko, paano mangyayari? Paano natin papalitan? Yung ganon, but... Palitan niyo siya ni Kakay. Si Kakay na lang. So are you saying si ate has appearing here? Obviously. Yes. Yes. Uy, kwento ko lang nung sinabi, nakakatawa din to, parang si Ate Reg, nung kinukwentuhan namin, natatawa siya kasi parang sabi niya, ewan ko ba sa inyo, bakit santo yung tingin niyo sa akin? Gumaganon siya. Tapos sabi ko, Ate Reg, pag di mo tinanggap to, papalitan din namin yung pangalan ni Chona, kasi Chona is Tapos sabi niya, si Lani, magiging Lani Lin, kaganon. Tapos kami natawa, di ba, na nagkakwentuhan kami. So, eventually napapayag, ang sobrang busy niya, punong-puno yung schedule niya, pero nagbigay siya ng schedule. Nagbigay siya sa amin ng schedule para ma-shoot namin siya. So, para doon we're very thankful kay Ate Reg na pinagbigyan niya yung programa. Generous naman na. Yes, very. So, sino yung gumaganap na nanay mong impersonator ni Regine, si Antog ba? Hindi po. Oh, sino? Siya rin po. Oh So, my parang God! she is an impersonator of herself. Wow! So, it's so nice, yeah. Ay, Wow! Tawa siya ng Ang tawa. ganda nun! Pwede bang isusulat ba yan or... Actually, Tito Mario, Wag na lang next week siguro. daw maglalabas kami ng version ng trailer with Regine already May sa lalabas ano, naman po. ay, May ayun second pala. trailer Oh, after yeah. this first one. Oo. before the streaming on the 22nd. And who are the other gays, the other gay characters with you? Kasama po namin